kilalanin ang mga plataporma ng mga kandidato dahil mahalaga ang bawat boto. Ating kilalanin ang host ng plataporma, Sonia P. Soto, KBP Golden Dove Best Public Affairs Host for TV. Masigasig na tagapagtaguyod ng karapatan ng kababaihan. Hindi lang siya nagtatanong, hinahamon niya ang mga pinuno na magpaliwanag, managot at magpakita ng tunay na plataporma para sa bayan. Sa plataporma, walang paligoy-ligoy, totoong issue, diretsong tanong at matinong sagot. Dahil ang bawat desisyon ay may epekto sa ating kinabukasan. Samahan si Sonia P. Soto at alamin kung sino ang may konkretong plano at sino ang puro pangako lang. Magandang araw po sa inyong lahat. Ito ang Plataporma 2025, ang official election program ng CLTV 36. Sa programang ito, layunin namin bigyan kayo ng malalim na pag-unawa sa mga kandidato at kanilang mga plataporma upang mas maging informed tayo sa darating na halalan. Sa bawat episode, makikilala ninyo ang mga nominado o mga kandidato, maririnig ang kanilang mga pananaw at mga plano para sa bayan. Ang Plataporma 2025 ay isang makulay at malawak na talakayang naglalayong bigyan ng pagkakataon ang bawat kandidato o sektor ng ating lipunan upang makapagpahayag at makipag-ugnayan sa mga mamamayan o kandidatong nais maglingkod sa ating bansa. Bago tayo magsimula, panuorin muna natin ang mga guidelines na ating ipapatupad sa talakayang ito. Roll VTR. Mga gabay at tagubilin ng programa. Ang News at Current Affairs team ng CLTV ang nagsaliksik at nagbuo ng mga katanungan para sa mga bisitang kandidato. Hindi magbibigay o nagbigay ang CLTV ng anumang paunang tanong sa sino mang kandidato. Upang maging patas ang pagkakasunod-sunod ng mga kandidato, magkakaroon ng palabunutan. Ang programa ay binubuo ng mga sumusunod na bahagi. Bahagi ng paninindigan. Bawat isa sa ating mga panauhin ay bibigyan ng 2 minuto upang magbigay ng kanilang opening statement. Dito nila ipapahayag ang kanilang mga layunin, pananaw at mga plano para sa hinaharap. Mga tanong ng bayan. Sumunod ay ang question and answer portion. Sa bahaging ito, ang host mismo ang magtatanong ng mga katanungan na nagmula sa mga mamamayan, reporters at mga sektor ng bawat kandidato. Ang bawat tanong ay bibigyan ng 2 minuto upang masagot ng bawat kandidato. Harapan portion. Matapos ang Q&A, magsisimula ang harapan portion. Dito, bawat kandidato ay may pagkakataon na magtangkang magtanong sa kanilang kalaban. Ang tanong ay sasagutin ng 2 minuto at pagkatapos ay bibigyan ng follow-up question ng kalaban na sasagutin ng 1 minuto at 30 segundo. Agree or disagree? Ang yes or no portion ay isang mabilisang round kung saan ang bawat kandidato ay sasagutin lamang ang tanong ng oo o hindi. Walang paliwanag, tanging sagot lamang. Huling pahayag. At bilang pagtatapos ng programa, bibigyan ng pagkakataon ng bawat kandidato na magbigay ng kanilang final statement. Ang bawat isa ay may 2 minutong oras upang ipahayag ang kanilang mga huling mensahe at layunin sa mga mamamayan. Para mabigyan ng equal time ang lahat ng kandidato, magpapatupad ng limitasyon sa oras. Magkakaroon ng timer upang dito malalaman kung patapos na ang oras sa pagsagot ng bawat kandidato sa kada segment ng programa. Kusang mamamatay ang mikropono kapag lumagpas na ang sumasagot na kandidato sa itinakdang time limit. Makatutulong po ito upang ang bawat kandidato ay magkaroon ng pantay na oras sa bawat bahagi ng programa. Hindi pinahihintulutan ng pamunuan ng programa ang pagpasok ng personal na pag-atake, masasamang salita, at pagmumura na wala sa konteksto ng isyung pinag-uusapan.
Makakasama po natin ang ating mga bisita mula sa Mexico, Pampanga. Mga kandidato na naghahangad magsilbi at magdala ng pagbabago sa kanilang komunidad, kundi man sa buong bansa sapagkat alam naman natin kung gaano kalahalaga ang lokal na pamamahala sa ating bansa. Sa episode na ito, magkakaroon tayo ng pagkakataon na kilalanin ang mga kandidatong ito. Alamin ang kanilang mga plataporma at ang kanilang mga plano upang mapabuti ang buhay ng mga mamamayan sa Mexico, Pampanga. Ang bayan ng Mexico, Pampanga ay isang lugar na may makulay na kasaysayan at malaking kontribusyon sa kalakalan at agrikultura ng rehiyon. Kilala ito sa mga tanyag na produkto tulad ng palay, pati na rin sa mga natatanging pagdiriwang na sumasalamin sa kultura ng mga Kapampangan. Ang Mexico, Pampanga ay isang first-class municipality. Sa pagiging isa sa mga pangunahing bayan ng probinsya, ito ay may mahalagang papel sa ekonomiya at pamumuhay ng mga tao sa rehiyon. Sa Mexico, makikita mga magagandang tanawin, mga makasaysayang simbahan at mga lokal na negosyo na sumasalamin sa matibay na pagkakakilanlan ng bayan. Dito rin matatagpuan ang ilang mga taniman at sakahan na magbibigay kabuhayan sa maraming pamilya. Ayon sa pinakahuling datos mula sa Philippine Statistics Authority, ang populasyon ng Mexico, Pampanga ay umabot sa 173,403 na katao. Isang bayan na patuloy na lumalago at nagiging tahanan ng maraming pamilya. Ayon sa Commission on Elections, sa darating na eleksyon, inaasahan ng mahigit 100,000 rehistradong botante sa Mexico. Ang bawat botante ay may mahalagang papel sa pagpapasya kung sino ang mamumuno sa kanilang bayan. Sa kabila ng mga pagsubok, ang halalan ay isang pagkakataon para sa bawat isa na makilahok at magbigay ng kanilang boto upang mapili ang mga lider na magsusulong ng tunay na pagbabago para sa bayan ng Mexico. Ang pagpili ng tamang lider ay isang malaking hakbang tungo sa mas maginhawang kinabukasan ng Mexico. Huwag kalimutan, ang bawat boto ay mahalaga at may kapangyarihang magpabago. Sa darating na halalan, magkaisa tayo para sa isang mas maliwanag na bukas para sa Mexico, Pampanga. Narito ang mga tumanggap ng ating hamon. Dating aktivista, tumatakbo bilang isang independent candidate para sa pagkaalkalde ng Mexico, Pampanga, Lenin Cared Salas. Makakaharap niya ngayong araw ang magsasaka, elder pastor, financial advisor at lisensyadong real estate broker na naghahangad din maging alkalde ng bayan, Edwin Pangilinan. Welcome po sa inyong dalawa. Good morning po. Naimbitahan din ang mga mayoral aspirants na sina Rodencio Gonzales at Alex Tumang. Ngunit sila ay tumanggi sa aming imbitasyon dahil sa iba't ibang kadahilanan. Ngayon ay bibigyan natin ng pagkakataon ng ating mga mayoral aspirants na narito upang ihayag ang kanilang opening statement. Narito ang pagkakasunod-sunod batay sa naganap na palabunutan. Mauuna po si Lenin Cared Salas, followed by Ginoong Edwin Pangilinan. Meron po kayong 2 minuto para sa inyong opening statement. Mauna ka, Cared. Unang-una po, good morning at salamat sa Diyos at binigyan po tayo ng pagkakataon para maipahayag ang ating mensahe, ang ating mga gustong mangyari, ang mga plataforma natin. Salamat sa Diyos at nandito po tayo kay Madam Sonia at sa lahat po ng staff ng CLTV 36. God bless po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Ito po ay isang blessing ang pagkakataon nito. Blessing sa lahat kasi po ang mga citizen natin, lalo na yung mga botante natin sa Mexico, obligasyon ninyong pag-aralan, suriin, siyasatin ang lahat ng kandidato. At kami po ay nandito, pinapakilala po namin ang aming sarili at para rin po maipahayag namin, kagaya nga sinabi ko, yung aming mga plano at plataforma. Yun po. Maraming salamat, Cared. Ngayon naman ay bigyan natin ng pagkakataon si Ginoong Edwin Pangilinan, sir. Kayo po. Maraming salamat, Son, sa inyong invitation. At ito ay isang paraan para lalong maipakilala kami, lalong-lalo na sa mga tiga-Mexico. Alam naman po ninyo na hindi ako naglagay ng maraming mga tarpaulin, malalaking tarpaulin. Ang ginagawa ko lang po ay nagbibisita sa mga sektor ng ating lipunan, lalong-lalo na yung nasa laylayan.
At aking ipinapahayag sa kanila personally, face-to-face, ang aking hangarin na maging mayor ng ating bayan. Ang aking pong pinanggalingan ng mga na baryo, ang mga ninuno po namin ay galing ng San Rafael, Mexico. At ako po'y pinanganak at lumaki sa San Vicente. Pangatlo po ako sa 11 magkakapatid. At ako lang po ang nakapagtapos ng kolehiyo. Ako po ay nagtapos ng sa Assumption ng BSc Accounting. At naging working student lang po. Kaya po ako nakapagtapos. At ngayon, ako rin po ay pumasok bilang pastor sa Union Theological Seminary sa Cavite. At mas kilala po ako ngayon bilang isang pastor dahil po ako nadestino sa iba't ibang bahagi o iba't ibang lokal ng United Methodist Church. At ang pagpasok ko po sa politika ay ngayon lang po. Wala po akong karanasan. Pero ako po ay nakikisalamuha sa mga tao na lalong-lalo na po yung mga mahihirap na aking pinanggalingan. At Okay lang po. Marami po tayong pagkakataon mamaya. Maraming salamat po sa inyong opening statement, Kared at Ginoong Edwin Pangilinan. At ngayon po, magko-commercial break muna tayo. Huwag po kayong aalis dahil babalik ang Plataforma 2025, ang official election program ng CLTV 36. Maraming salamat sa inyong pagtutok. Ngayon naman po ay tutungo tayo sa susunod na segment ng Plataforma 2025, ang question and answer segment. Sa pagkakataong ito, sasagutin natin o sasagutin po ng ating mga kandidato mga tanong na nagmula mismo sa mga mamamayan ng Mexico, Pampanga. Kami po ay nangalap ng mga katanungan mula sa kanila upang sila mismo ang makapagtanong sa ating mga kandidato. Ito pong pagkakataon upang mas lalo nating makilala ang kanilang mga plano at pananaw ukol sa mga isyong mahalaga sa komunidad. Kaya manatili po kayo sa inyong mga upuan o pwesto at huwag pong palampasin ang makulay at makatarungang talakayang ito. Mauuna ulit si Kared na susundan ni Ginoong Edwin. Panoorin natin ang unang tanong. Roll VTR. Ano po masusolusyonan yung traffic? Tapos yung kailan matatapos ang mga traffic na yan na para maadan yung mga sasakyan. Ayun.
Karen, traffic, matraffic sa Mexico. Sa kasalukuyan po kasi sa Mexico, ginagawa po, nire-renovate po yung aming munisipyo at saka yung aming palengke. Kaya kapansin-pansin po pagka dumadaan tayo sa Mexico ngayon, medyo matraffic. Ikalawa po, pagka ang pansin ko kasi sa bahagi ng Lagundi kasi, no, National Road yan, bago po yung tulay doon eh. Tapos bago yung kalsada magkabilaan. Pero yung approach at saka sa pagbaba mo doon sa Lagundi, sira, lubak-lubak kung napapansin niyo po yon. Ewan ko, bago yung kalsada, konti na lang yung sira, bakit hindi pa ginagawa? Yung pong nagkukos ng traffic ngayon. Pero generally sa Kabuuan, sa Mexico hindi naman po talaga matraffic, yun doon lang sa bayan talaga. Dahil masikip ang daan, ginagawa nga yung munisipyo at saka yung palengke. Siguro pagka nagawa na yon, medyo luluwag na po. At saka yung sinasabi ko sa Lagundi, ano po yon, nire-raise ko yon, sana po bigyan pansin ng ating gobyerno para po magawa, para hindi na po mahirapan yung ating mga kababayan. Okay, maraming salamat. At Kung Edwin, kayo naman ang sumagot dun sa tanong, paano nyo tutugunan ang problema ng trapiko na kanina ay dinadaing ng inyong kababayan sa Mexico? Sa totoo lang po, isa ako sa naapektuhan bilang isang mamamayan dyan sa traffic. Kasi yung bahay ko po doon ay naging main road ngayon. Yung mismong harapan ng bahay ko. At ang mga nakaharang ng mga truck doon, araw-gabi, maingay. Minsan hindi rin ako nakakatulog. So, ang una ko pong gustong iparating sa bayan ng Mexico ay magkaroon po ng kaayusan. Ang kaayusan ay mangyayari lamang ito kung magkakaroon tayo ng Master Plan of Development na kung saan yung mga daan na dapat para sa mga commuter lamang. Ayoko po yung magkaroon ng mga tindahan or tiyangge sa mismong daan. Kasi nawawala po yung right ng ating mga commuter na daanan yun eh. Bakit hindi tayo maghanap ng ibang lugar na kung saan pwede nating ilagay doon? Marami pong mga bakanting lupa sa Mexico, lalong-lalo na sa Kabayanan. Ang nagkokos po ng traffic dahil po hindi nila sinusunod yung plano para sa isang maunlad na munisipalidad. Yung pong plano yan, yung pong disiplina, kulang din ng disiplina ang ating mga commuters. Pag nagawa po natin yon, isang maayos na pamayanan, malawak at malapad na daan, disiplinadong mga mamamayan, at yung mga sasakyan na nakaharang dyan, sana po, alisin po natin yan. May nakalagay na no parking at all times. Thank you. Maraming salamat. Napapansin ko si Karen, hindi mo inuubos ang iyong oras. si Mr. Pangilinan naman, nagkukulangan ng oras. Baka kailangan ka mag-donate ng oras kay Kong Edwin. O sige, ngayon naman ay pakinggan natin ang pangalawang tanong mula sa isang mamamayan o botante ng munisipalidad ng Mexico, Roll VTR. Gusto ko lang pong itanong sa mga tumatakbo ngayong halalan na ito, kung ano talaga ang kanilang plataforma para sa mga mahihirap. Okay. Karen. Yan po yung karaniwang tanong, no? Ang bayan natin ng Pilipinas, talagang mahabang panahon na po tayong naghihirap. Sabihin, ilang presidente na po yung dumaan, ilang mga mayor na yung dumaan sa atin. Hanggang ngayon po, mayorya ng ating mamamayan naghihirap. Ano po kaya ang dahilan? Siyempre, unang-una dyan, matindi kasi ang korupsyon sa gobyerno. Sabihin, kung ang nanunungkulan, malinis ang kanyang puso, hindi makasarili, maka-Diyos, matuwid ang kanyang tapos good governance ang talagang gusto niya, transparency. Palagay ko po, masosolve ang kahirapan. Kahit anong gawin natin, hanggat may mga magnanakaw sa gobyerno, yung kahirapan hindi matatapos.
madali pong gumawa ng plataforma. Madaling gumawa ng mga plano. Marami tayong mga professional na pwedeng lapitan. Halimbawa, yung mga abogado, yung mga nag-aral, patulong tayo gumawa ng plataforma. Ako rin po ay gumawa ng plataforma komprehensibo. Pero simple lang po ang aking panawagan. Sa ating mga mamamayan, siyempre, kahit gaano ka katalino, kung ang puso mo nga, hindi naman talaga tapat, hindi sincere, kahit anong gawin mo, hindi natin maaayos ang gobyerno. Ang susi dyan, dapat alam mo yung tama, alam mo yung mali. Pag alam mo yung tama, yun po ang dapat nating i-develop. Pagka mali, wag nating gagawin. Tapos ako po, hindi ko po alam lahat. Matututo po ako sa mga mamamayan sa masa. Kaya yung consultation ko po, yung pagpunta ko po sa mga sektor, doon ko po malalaman at doon ako makakapulot ng mga magagandang idea. Kumbaga hindi ko to kaya lahat. Sabi ko nga, kasama ko ang mamamayan. Involved sila para sa pagplano at pagpapatupad nito. Kumbaga, yung bayanihan sama-sama, yung unity, yun pong susi doon. Thank you, Karen. Sir, kayo naman po. Ang kahirapan ay sanhi ng kakulangan sa edukasyon ng mga tao. Ang kahirapan ay hindi natin yan gusto. Paano tayo naghihirap? What is the root cause of poverty? Ang nakita ko po dito, at nilagay ko na isang more value na dapat natin sundin yung kasipagan. Ang kasipagan ay nawawala dahil walang oportunidad. Ang gusto kong mangyari, magkaroon ng to create more jobs para sa mga mahirap na with the partnership with private corporation. Ang nangyari po kasi, kaya ho tayo naghirap, kasi sabi nga ni Noy noon, walang mahirap kung walang kurap. Ang kahirapan po, nandiyan eh. Tayong mga Pilipino masisipag. Tayong mga Pilipino pagdating sa ibang bansa, kayod kalabaw, nagagawa po natin yon. Bakit sa Pilipinas hindi natin nagagawa? Bakit ang kahirapan ay nandiyan? Kasi walang opportunity. Ano ang inaatupag ng mga nasa posisyon, nasa gobyerno? Ang sarili lamang kapakanan. Yumayaman sila, nagkakaroon ng malalaking lupain, at maraming sasakyan, pero yung mahirap, hindi nabibigyan ng pagkakataon na sila ay umunlad. Yung mga nagpapautang, ang siyang nagpapahirap sa ating mga kababayan. Maraming salamat po. At ngayon naman ay pakinggan natin ang ikatlong tanong mula sa ating mga botante sa Mexico, Pampanga. Yung mga batang gustong mag-aral, na hindi kayang ipagpa-aralin ng mga magulang. Ngayon po kasi ma'am, bago ka makapasok sa scholar, kung minsan nandyan yung isang requirement, yung academic. Paano kung ang bata is ano lang, anong tawag natin dito, yung average lang. Paano siya makakapag-aral kung ang hinahanap nila is academic? Kung minsan naman po, yung palakasan system. Kung wala kang kapit sa gobyerno, kahit gustong mag-aral ng bata at kayang-kaya niyang mag-aral, hindi ka makakapasok ng scholar. It is not what you know, it is whom you know. Kailangan may kapit ka. Sana po, yung mga politiko natin, pag sila'y nahalal at naupo, yun ang unang-unang aalisin nila yung palakasan system. Okay, palakasan system, Karen. Napakahusay po ni Mother yung nagtatanong at saka palagay ko nagtatanong siya pero alam na niya yung sagot no? Pero siyempre na-address niya sa atin, sa mga aspirant, no? Sa mga kumakandidato. Alam niyo po, totoo yun eh. Unang-una, ang edukasyon kasi sa Pilipinas, negosyo. Negosyo ang edukasyon. Ngayon, may mga public school tayo katulad ng DABSU. Sa DABSU, pagka pumasok ka dyan, dapat mataas ang grades mo, di ba? Sinasalak lahat yan. Kumbaga, paano na ngayon yung mga medyo mahina? Ako po, ang gagawin ko, lahat pantay-pantay, bibigyan ng room
yung mga mahihina. Kasi bakit mahihina? Unang-una, baka yan ay working student. Baka puyat yan, pagod yan. Kaya kapag nag-aral yan, medyo nahuhuli siya dahil dun sa kahirapan. Pero kung ang mga kabataan natin, bibigyan pansin ng gobyerno yan, pa-priority niya, wala ka lang gagawin kundi mag-aral, libre. Yun pong gagawin natin. Kasi rights natin yan karapatan ng bawat mamamayan, nasa batas natin yan. Dapat ang gobyerno, ine-educate niya ng libre ang mamamayan. Yan ang pundasyon natin Kaya hindi tayo umuunlad dahil nga hindi edukado ang mga mamamayan. Nananatili silang walang alam, mahina. Kaya yung mga nanunungkulan sa gobyerno natin, nagagawa nilang paikutin o kung ano na lang yung agos, doon sila susunod. Kasi nga, hindi sila educate, hindi sila mulat. Pagka mulat ang isang tao, nakikita mo yung dumi, nakikita mo yung baluktot, nakikita mo yung hindi maganda. Pero pagka mulat ka, makikita mo yung problema. Magtatanong ka at magre-rehistro ka, ano bang gagawin natin? Ang gobyerno, anong gagawin natin sa problema na to? Ayun po ang problema natin. Kaya dapat talaga ang gobyerno, i-priority niya ang edukasyon para ang mga tao matuto. Doon tayo uunlad. Kasi yun ang pundasyon ng ating pag-unlad, yung edukasyon. Maraming salamat, Karen. Kayo naman po, sir. Ang tungkol po sa palakasan, hindi yung ano yung alam mo, kundi kung sino yung kilala mo. Isa po ako sa biktima niyan. Ako po ay nakapasa ng sub-prof and professional civil service eligibility. Pero hindi ako nakapasok sa gobyerno. Kaya ngayon, sinasamantala ko, ang pagpasok sa gobyerno ay nangangailangan civil service eligibility. So, ang edukasyon po kasi, hindi po nakukuha sa academic ngayon. May magagaling, pero pagdating sa diskarte, naiwanan. Ang nakikita ko pong solusyon na edukasyon na dapat yon ang doon sila mag-aaral. Yung sa agriculture at saka mga skilled. Alam nyo sa ibang bansa, kung skilled ka, madali kang makapasok ng trabaho kahit wala kang papeles. At sa mga kabats ko, napansin ko rin po, yung mga average na estudyante noon, sila po yung matagumpay ngayon. Bakit po? May diskarte Hindi lang po yung magaling ka sa actual. Pagdating sa actual, sabi ko nga kanina, kinukwento ko, mechanical engineer ito, mekaniko ito, nasira yung sasakyan mo, sinong pupuntahan mo? Yung mekaniko. Yan po. Ang edukasyon po kasi, sabi nga ni Karen, ay naging commercialized. At saka yung education mismatch. Pinapakuha ng kurso na hindi naman interest niya. Wala siyang interest doon. Ang aking pong mga anak ay nakapagtapos po ng animation, multimedia arts. Silang tatlo. Kasi yun ang in-demand. Naubusan. Okay. Ngayon naman po ay pupunta tayo sa ika-4 na tanong mula sa atin mga citizens ng Mexico, Pampanga. Roll VTR. Gusto ko lang po itanong sa kanila kung paano po niya matutulungan yung mga taong nangangailangan ng trabaho. Tulad rito sa palengke po, yung pagkatapos itong palengke po, kung paano po kami makakuha ng pwesto o magkakaroon pa po ba kami ng chance na magtinda rito even wala po kaming pwesto. Ayun, Karen. Paano mag-generate ng maraming trabaho? Alam mo po, dito sa Mexico, nakikita natin, masisipag ang mga tao Ang problema, hindi sapat yung trabaho nila. Halimbawa, tricycle driver, jeepney driver, labandera, mga electrician, mga laborer, mga mason, mga welder, no po. Yan, nakikita natin, may trabaho naman kaya lang, minsan pansamantala, minsan sasandali lang, pagka wala, natapos na yung project, wala na, maghihintay na naman. Kumbaga, dapat dyan, mayroong tuloy-tuloy yung pangmahabaang plano ang gobyerno, paano mabigyan ang mamamayan ng pangmatagalang hanap buhay. Kasi sa Mexico kasi napapansin ko rin, minsan may mga nagtitinda dyan, minsan mga dayo. Dapat i-priority natin yung mga local
na taga-Mexico. Kasi napapansin ko pumupunta ako doon sa mga night market doon, yung mga Tianggian, napapansin ko mga dayo. Pero siyempre, hindi naman natin, lalo na kung nag-rehistro naman. Ang point ko lang dito, dapat ang gobyerno magkaroon ng, para halimbawa, mga cooperative sa mga komunidad. Ako po, yun pong gagawin ko. Bubuhayin ko yung mga kooperatiba, mga sektoral na kooperatiba, at saka magkakaroon po ako ng Municipal Sectoral Council. Yun po ang magiging ng mga, kumbaga, doon ko malalaman kung ano yung mga kailangan talaga ng mamamayan sa baba. Kasi silang mas nakakaalam Dapat muna nating alamin yan para ma-solve natin. Kaya nga sinasabi ko lagi, ang mamamayan gusto ko, involve sila sa pagbuo ng plano. Ma-involve sila sa pag-create ng maraming mga trabaho. Kasi ako po, hindi ko alam lahat. Natututo ako sa mga ordinaryong masa. Kaya pinupuntahan ko po yan. Masosolve po natin yan kapag talaga narinig natin, pinakiramdaman natin ang pulso ng masa. Yun po ang gagawin natin. Kami mismo ang lalapit sa masa, sa mga sectoral na para malaman namin yung mga sectoral issue. At doon po, magkakaroon tayo na... Okay. Sir, kayo naman po. Isa sa naitanim po sa ating mga kaisipan bilang mga Pilipino, yung ikaw ay mag-aaral, makapagtapos at makapagtrabaho. Hindi po ganun ang aking pananaw dahil ang gusto ko, ang bawat isa, sektor na sinasabi, magkaroon ng entrepreneur-minded. Yung magnegosyo, hindi yung makipagtrabaho. Ang pagninegosyo po, yung mga small enterprises, small businesses, yan ang nagdadala ng ating ekonomiya. Pag po yun, pag nagkaroon po tayo ng mga ganon, yung employer type, ikaw ay magninegosyo. Yayaman ka, pag negosyante ka. Makakapagbigay ka ng trabaho. Hindi ikaw yung nakikipagtrabaho. Kaya, ilagay sana sa mindset ng bawat may hirap, lalo na yung mga farmers. Alam nyo, sa mga farmers, may plano ako dyan Gawin silang negosyante bilang farmers. Paano? I-maximize ninyo ang inyong mga sakahan at ang mga sakahan na yan, nandun yung tinatawag natin na yaman sa kabukiran. Yung yaman sa kabukiran na yon, sana magkaroon po tayo ng mga eco-farm tourism na kung saan direkto from farm to table. Kaya nagiging mataas ang bilihin dahil nga po doon. Yung transport, yung middleman. Kaya yung pong palay, alam nyo, 18 pesos. Pero binibili natin yung palay, magkano? 46, 50 pesos. Okay, naubusan ng oras na naman. Ang dami yung marami kayong mga ideya, Kailangan lang magkasya dun sa 2 minuto, po. Okay, ako naman po magtatanong. Wala na 4 lang yung mga tanong mula dun sa mga na-interview sa mismong bayan ng Mexico ng CLTV 36 team. Okay. Kanina pinag-uusapan natin ninyo, kayo ang nag-bring up na talagang matindi ang problema ng korupsyon sa ating bansa. At mukhang kayo ay parehong may consensus na ang korupsyon ay problema din sa pamahalaan o LGU ng Mexico. Kung kayo'y papalarin na maging mayor, paano nyo naman tatanggalin ang korupsyon sa pamahalaan ng Mexico? Karen. Siyempre, unang-una po dyan, ako, buong buhay ko po, lumaban ako. Nilaban ko yung kung ano yung karapatan ng tao. Nung mga nakaraang panahon, kami po ay lumaban. Gusto namin baguhin ang gobyerno. Gusto namin palitan ang bulok na sistema sa gobyerno natin. Ngayon po, nandito ako ngayon. Gusto kong makiisa sa gobyerno. Gusto kong maging bahagi ng gobyerno para yung dating adhikain ko dito, mapapractice ko, dito ko maiaano. Kumbaga po,
Unang-una kasi sa track record ng mga kandidato, no po? Alam nyo po, sabi ko nga kanina, kahit anong gawin natin, ang gobyerno kasi, aandar yan at aandar yan. Kahit sinong iupo mo dyan, aandar yan. Google. Kaya lang, usapin doon, aandar siya. Ang naku po, totoo ba yung puso niya? Malinis ba yung hangarin niya? Yun magsisimula sa leader yon. Kung anong pagkatao ng leader. Kumbaga, ano na yun sabi nga sa Kapampangan, tungki na ngang kanita. Pagka ikaw ay yung nais mo, yung layunin mo, maganda, diretso, guided by principle, hindi ka makasarili, malilinis mo yan Sabi ko nga, mulat dapat. Ako ang unang-una kong i-educate ko yung tao. Lahat para maging kaisa nila ako para labanan ng korupsyon. Sabi ko nga, ang mulat nakikita niya lahat. Ang mulat, nakikita niya yung problema. Pag may dumi, lilinisin niya. Pag nakita siyang may baluktot, itutuwid niya. Ganun ang mulat. Kaya, ang mamulat ang tao, matuto, kasama ko sila, labanan natin ng korupsyon. Siyempre, yung mga lagay-lagay, yung mga, di ba? Uso yan, Walang ganun. Transparent tayo. Maraming salamat, Kared, at kayo naman po. Ang corruption po, ang Pilipinas, isa sa pinaka-corrupt na bansa sa buong mundo. At sa lahat ng mga agency ng ating gobyerno, napapractice yan. Dalawa po klase yung corruption. Yung gross corruption at saka yung petty corruption. Pag sinasabi pong petty corruption, dyan po nagsisimula ang pagiging corrupt natin. Either yung nagsiservisyo at yung kliyente, yung nagpapaserbisyo. Pag yan ay nakikita, napapractice, madali lang pala. Kaya dyan po nanggaling yung sinasabi nilang pera-pera lang. Kahit sa eleksyon, ganyan din ang sinasabi nila Pera-pera lang. That is already corruption. May tuturing natin, lalong-lalo na may mga vote buying, vote selling. So, ang corruption po, malulutas po yan, hindi lang po sa isang leader, kundi lahat. Lahat ng mga mamamayan na makisa na gumawa po tayo ng yung value system natin, moral value na ating nakalimutan, na ang Pilipino ay hindi siya corrupt. Ang Pilipino, honest. Honest ang Pilipino. Kaya nagkaroon ng corruption dahil nga yung isip natin, yung nakikita natin, yung napapractice, yan ay sinusundan. Parang batas po yan Minsan nandyan yung batas, hindi pinapansin. Ang pinapansin kung paano sila makikinabang. Isa pa pong nakita ko sa mga nakaupo ngayon, antimanok proyekto ang itinatayo. Hindi po ganon. Ang dapat tignan mo, yung tao, involve mo sila, maging participative ka. Okay. Okay naman po, malinaw naman yung pagiging participative. May mga nanonood po sa atin, mga taga-Mexico, at nagpadala ng tanong sa pamamagitan ng ating Facebook page. So, si June Sainco ang pangalan ng nagtanong. Ano ang mga plano nyo sa mga tricycle drivers, Karen? Ako po, marami akong, maganda akong plano dyan. Actually, yung mga nasa transportation sector, katulad ng, hindi lang po ito, tricycle driver, papasok po ang tricycle driver dito sa plano na to. Makikinabang ang tricycle driver sa plano kong ito. Ang plano ko po ay magkaroon ng lahat ng mga sektor na nakikipagtrabaho, yung mga bumubuhay sa mga pamilya natin sa iba't ibang klaseng trabaho. Alam naman natin yan kung ano yan, mga sinabi ko kanina, mga jeepney driver, tricycle driver, kasambahay, may sari-sari store ka, ambulant vendor, nagtitinda sa palengke, at kung ano-ano pa, mga ortelano, mga magsasaka, bibigyan ko po sila. Gusto ko magkaroon sila ng SSS. Opo, yun hindi nangyayari yun. Para kapag ka po nagretiro na sila, gusto na nilang magpahinga or mag-relax, meron po silang pensyon na makukuha. Ang nangyayari po kasi ngayon, ang gobyerno kasi, hindi niya inaasikaso yun Dapat kasi, ang gobyerno mag-cater sa kanila. Tulungan nila, kasi unang-una,
Maraming mga hindi nag-aral, maraming mga hindi nga marunong magsulat yung iba, hindi marunong magbasa, hindi marunong mag-fill up ng application, hindi nila alam yung mga pasikot-sikot sa gobyerno, sa mga opisina. Kaya anong nangyayari? Wala. Kaya kung ang gobyerno mismo, kung tayo, kami ang lalapit, ang gobyerno mismo ang magtutulong, mag-a-assist sa mga sektor na yan, sa mga tricycle driver na yan, particular. Kasi yung tanong kanina, particular sa tricycle driver. Pero yung pakinabang lahat, kasamang tricycle driver, lahat ng sektor na nakikipagtrabaho, magkakaroon ng pensyon pagka sila ay nagretiro na. Kaya yun po, dapat ang gobyerno ang mag-assist sa kanila. Tulungan sila, i-encourage sila. Ganun po. Kasi nahihiya minsan yan, no? Dahil nga hindi nakapag-aral. Pero kung i-educate mo yan, laging sinasabi ko, magkakaroon sila ng gana. Matututo sila. Salamat, Kared. Kayo naman po ang sumagot sa tanong kung anong plano nyo sa mga tricycle drivers ng Mexico galing kay June 5. Na may historical background yan. Bakit may krimen? Bakit may kriminal? Bakit may drug addict? Bakit may drug pusher? Bakit may mga magnanakaw? Mga ordinaryong mamamayan, may hold-upper, gano'n. Yan lahat crime yan, no? Unang-una kasi nang dahil sa kahirapan. Wala silang pinagkakaabalahan, hindi sila nag-aral, wala silang trabaho. Kasi nga, yun nga, laging pumapasok doon yung kawalang suporta ng gobyerno. Kasi nga, hindi sila nag-aral, hindi sila kinanlong, hindi sila tinuruan, hindi sila sinuportahan. Kaya ang bagsak nila, yon pinakamadaling trabaho, mang-hold up, magnakaw. Minsan nga, gun for hire. Pero yun, papatay ka ng tao nang dahil lang sa nangangailangan ka. Magkano? May narinig ako nung nakaraan, 10,000 lang daw, 20,000. Babawiin mo yung buhay ng tao sa ganun. Di ba? Sabihin yung moralidad natin, dapat maiayos din yon. Kumbaga, dapat talaga dyan yung namumuno sa atin. Lagi kong sinasabi talaga, yung culture, dapat ituwid natin yan. Yung ugali, di ba? Kasi nga, nagre-reflect dyan kung gaano, ayun, yung kahirapan. Laging yun ang susi, laging yun ang dahilan ng kahirapan. Pero kapag binigyan mo ng trabaho, inayos mo yung mamamayan mo, ginamit mo yung gobyerno sa kapakinabangan ng mamamayan, hindi mo gagamitin sa sarili mo, hindi mo gagamitin para magpayaman ka, protektahan ng mga negosyo mo, gamitin mo ang gobyerno para sa tao, upang ang tao hindi siya makagawa ng krimen. Pag-educate ka, may trabaho ka, ayun, walang krimen. Yung kriminalidad, tsaka yung tawag doon, yung disiplinado, yung peace and order, yun. Ano po yun, magiging maayos po yun. Pag maayos ang gobyerno. Thank you, Kared. At sir, kayo naman ang sumagot dun sa tanong. Tulad po ng nasabi ko kanina, yung kaayusan, nandiyon yung order, ang kulang po doon, yung law and order. May batas. Pero hindi nila sinusunod yung batas, nawawalan ng disiplina. So, yung peace ngayon, pag pinag-uusapan po natin yung peace, it's not about kabaligtaran nun is war. Pag sinabi po nating peace,
tinitignan natin ang kabuuan, the holistic person, kung ano yung kanyang pangangailangan. Pag yung nagugutom yung tao, meron ba siyang peace? Pero pagka yan ay hindi gutom, may trabaho yan, may maayos na bahay, may ang peace po makakamtan lamang hindi po ng baril or bala. Ang peace ay makakamtan lamang kapag naging maunlad ang produksyon natin sa mga kinakain natin sa araw-araw. Yun ang meaning ng peace. And ang order naman, even in the Bible, makikita natin na nung naglalang ang ating Panginoon, it is in order. Actually po yung Methodist Church, it's all about order. May method. So, kung may order po tayo at kapayapaan, wala po yung inggitan, wala yung mga bisyo dito, yung nag-create ng di pagkakaunawaan, sana maitanim sa ating mga mamamayan na para makamtan ng peace and order, gumawa tayo ng bagong logo. Always doing good and do no harm. Do no harm sa atin. Pag yan po ay naitanim sa ating puso, kahit yung siyang animales, yung hindi mo yan sa Okay, thank you po. At meron na lamang akong panghuling question sa inyo bago tayo mag-break dito sa ating programa. Nabanggit nyo kanina, Kared, maski kayo, Kong Edwin, yung usapin ng transparency, pagiging transparent. Ang unawa ko, pag sinabi yung transparent, dapat lahat ng ginagawa ng pamahalaan, nakikita ng mamamayan, walang nakatago, walang tinatago, walang under the table, walang mga bagay na pinagtatakpan. Kung ang proyekto ay ganito ang halaga, dapat pinapakita sa tao na kung ano lahat yung pupuntahan nung halagang gagamitin na yon at paano gagamitin. Nang sa ganon, maarmasan din yung tao. Ganon yung transparency na tinatawag. Paano nyo gagawin ang pagiging transparent kung mayor kayo pagdating sa pagpapatupad ng mga proyekto at plano kung saan limpak-limpak na salapi na nanggaling din sa mamamayan ang inyong gagamitin na hindi naman manggagaling sa inyong sariling bulsa? Karen. Unang-una po dyan, dapat magkaroon ng access ang mga ordinaryong mamamayan sa mga dokumento. Sa mga kwenta, sa mga ginastos, saan dinala, saan ginamit, di ba? Dapat magkaroon ng karapatan yung mamamayan na magkaroon ng access at bigyan ng karapatan, ibigay naman ng gobyerno yung karapatan ng tao. Yun, upang sa ganon, lagi nating nababantayan yung mga nakaupo. Kumbaga, mag-aalinlangan silang gumawa ng mangupit o magnakaw, mandaya, di ba? Kasi naka-public yung mga dokumento natin. At yan ay karapatan natin. Ganun lang po yun di ba? Pero kung iniipit mo yan, sabihin, may tinatago ka. Pero kung yan binibigyan mo ng rights yung mga citizen na alamin, pakialaman, pag-aralan, tignan yung mga kwenta natin, yung ginagawa natin, paano natin ginagamit yung pera ng bayan, mag-aalinlangan yan. Mag-aalinlangan yung mga nakaupo na mangupit. Sa iba-ibang ahensya, dapat mangyari po yun. Sa iba't ibang ahensya ng gobyerno natin. Diba? Yun lang po, simple lang po ganun. Hindi yung itatago mo, i-cover mo, diba? Ganun lang po yun, kasimple. Thank you po, Karen. At kayo, sir, accounting ang natapos ninyo, kanya sigurado alam nyo ang kwenta, ha? Pag sinasabi po nating transparency, nakikita yan sa mga documents na kung sino yung mga nagpipirma doon. Hanggat ang isang munisipyo ay hindi maging ISO. Pag sinabi po natin ISO yan, malilimitan yung corruption yan. Transparent yan, nakikita yan sa computer. Namomonitor natin yan. Tapos po, pag yung transparency, bawat sangay ng departamento ng munisipyo,
talagang ano yan, kung pwede lang magkaroon ng CCTV kung ano yung ginagawa niya At sa mga kwenta naman, kailangan yung proper procedure, accounting procedure and practices, at saka mga auditing procedures, kailangan po yan ay may explain din sa mga nagtatrabaho doon. Kasi walang alam yan hindi nila, walang alam tungkol sa financial report or whatever. Then, yung pagbibid, yan din ang isa na tinatago nila. At meron pa po ako nakikitang income na malaki ng munisipyo, yung conversion. Land conversion. Land conversion. Saan napupunta yon? Anong hindi transparent ang mga nanunungkulan doon Nababalitaan ko na lang, napapakit nila Bawat pirma ng konsehal may sobre. Yan. Transparent ba yun? Paano natin makokontrol yung mga ganon kung hindi magsisimula sa leader, sa mayor? Salamat. Tama. Okay. Maraming salamat sa inyong mga kasagutan sa aming mga tanong at sa tanong ng mga citizens ng Mexico, Pampanga. Sa ating pagbabalik, kayo naman ang magtatanong sa isa't isa. Magtatanungan po kayo. Ito ang Plataforma 2025. Huwag po kayong aalis. Babalik kami. Tayo po ay nagbabalik sa Plataforma 2025. Ngayon po, tutungo naman tayo sa susunod na segment kung saan magtatanungan na ang magkalaban sa isa't isa. Sa segment na ito, bawat kandidato ay bibigyan ng isang katanungan na nanggaling sa kanilang kalaban na kanilang sasagutin sa loob ng 2 minuto. Kasunod nito, may follow-up question na ibibigay at sasagutin ito ng kandidato sa loob ng 1 minuto at 3 segundo. Kanya may 3 minutes and 30 seconds para sagutin ang 2 tanong na magkasunod. Ito ang pagkakataon para makita natin ang talas ng kanilang mga sagot at kung paano nila ipaglalaban ang kanilang mga plataporma sa harap ng kanilang mga makakalaban. Huwag pong palampasin ang segment na ito dahil dito natin matutuklasan ang tunay na kakayahan ng bawat kandidato sa pagsagot o pag-solve ng mga problemang kaharap nila. Mauuna si Kared Salas. Okay, bago po itanong yung itatanong ko kay Sir Edwin. Alam niyo po, natutuwa ako. Kagaya yung pagharap natin ngayon, may natututunan po ako. Kagaya nung pagharap ko sa mga simpleng masa, sa mga ordinaryong masa sa baba, lagi may natututunan ako. Alam niyo po, minsan o kadalasan, sa mga ordinaryong tao tayo natututo. Sabi nga, ang pag-aaral,
nasa labas yan, nasa pakikipagsalamuha sa tao. Yung mga teorya, nasa paaralan yan, nasa libro. Pero ito rin na paaralan, nasa labas, di ba? Yung experience. Kaya nakakatuwa po, si Sir Pangilinan, marami ako natututunan at natututo ko lagi sa mga nakakaharap ko. Ito po tanong ko, pag po naupo kayo, ano po yung una nyong gagawin? Pag po ako'y naupo, maglalagay po ako ng timetable. First 100 days na gagawin ko bilang mayor. Unang-una kong gagawin dyan, ayusin ang mga nangyayari sa loob ng munisipyo. Kung sino yung mga tao dyan na sila talaga ang maaasahan natin. Kasi nababalitaan ko, hindi institutionalize ang pagtatrabaho sa munisipyo. Karamihan, JO sila. Karamihan, hindi sila civil service eligible. Ang gagawin ko doon, yung iba napakarami sa isang opisina pero wala namang ginagawa. Bakit sila napasok doon? Dahil may kakilala. Ako po ay walang, katulad ni Kared, wala po kaming mga tauhan na kung sakali maupo kami, mayroon nang nakareding posisyon sa aming mga tauhan. Ako po wala. Nag-iisa lang po ako. At dito, ang gagawin ko sa first 100 days na yan, aayusin. Tapos, magkakaroon ako ng long-term plan. Kung ano ang mangyayari sa bayan ng Mexico 10 years from now. Gawin kong isang smart city ang Mexico na pwedeng makipagkompetensya sa San Fernando at sa Angeles. We can do that. Kasi ang Mexico po, kung tingnan na po natin ang mapa, napakaganda po ng location. Gawin sa sentro ang seat of government ng Mexico. Okay, napakaganda po na sagot. Kaya ako natutuwa talaga ako po, no. Halimbawa po sa usaping sabi mo nga kanina po, ikaw lang mag-isa, no po. Paano mo i-assemble at kung sino-sino yung posibleng tao na pwedeng makasama mo sa pagpapatupad ng iyong gustong mangyari sa bayan? Maraming salamat po doon sa magandang tanong, Karet. Sino? Alam po ninyo, ang gusto ko dito, ma-involve ang lahat ng sektor sa lipunan. Lalong-lalo na yung religious. Ang religious sector kasi, doon sa separation of church and state, meron sila. Pero pagdating sa community development, pagdating sa pagunlad ng bayan, kasama sila. Minsan po, wala akong napapansin na participation ng mga religious leaders. Doon manggagaling ang tutulong sa akin. Yung professionals, yung magagaling, yan ang ginawa ni Bill Gates. Inahanap niya yung mga summa cum laude sa Harvard. Ginawa niyang empleyado. Pag magaling yung mga tao mo sa baba, sasama na yung pagiging magaling mo. Madali naman na makahanap lalo na ngayon, marami yung walang trabaho na professional. Mayroon akong kaibigan, tapos ng agriculture, hindi nakapasok sa munisipyo. Yung mga nakapasok doon, ibang kurso. Kaya, yun po, ang gagawin ko. Salamat po. Salamat. Maraming salamat. At kayo naman ang magtatanong kay Karen. Ang itatanong ko po kay Kared, yung anong klaseng leadership at pamamahala ang gagawin ninyo para yung bayan ng Mexico ay magiging maunlad. Okay. Kasi po, pagka sinabi kasing leader, una, ito po nami-miss ng mga tao, no? Pagka leader ka, hindi ka boss. Di ba?
Pagka leader ka, dapat nauuna ka. Hindi yung binubuhat ka, tapos turo ka lang kung saan kayo pupunta. Mali yun eh. Ang leader, ikaw mismo ang mangungunang gagawa. Hands-on ka dapat. Ipakita mo sa tao, halimbawa kung nasa bahay kayo, may tauhan ka, maghugas ka rin ng pinggan kung wala ka namang ginagawa. Parang ganun lang yun. Magluto ka. Di ba? Pantay-pantay. Pero sinasabi ko nga, ang leader dapat nangunguna siya. Yun ang dapat. Tapos, katulad nung sinabi mo rin at lagi ko rin pong sinasabi, ang leader nagde-develop pa ng maraming leader. Yun po yung makakatuwang natin para maging magaan yung ating pagtatrabaho. Para maging magaan yung ating pagpaplano, pagpapatupad nito. Pagka marami kang leader na nade-develop, sabihin natuturuan. Tingnan mo po yung kultura natin ngayon. Sinasabi ko nga, yung nakaugalian nila, hindi naman lahat ng nakaugalian natin, tama. Hindi naman po lahat ng nakagisngan natin na ginagawa o nakikita sa mga matatanda ay tama. Sabihin, marami tayong babakahin. Marami tayong babaguhin. Yung mga baluktot na pananaw, yung dapat ang leader, dapat meron siyang moral authority na magsalita, na ganitong gawin mo, na ganitong gawin mo. Sabihin, sinasabi mo yung mali, pero ikaw naman pala gumagawa ka ng mali. Anong moral authority mo doon? Di ba? Tapos gusto ko rin yung sinabi ni Pastor, yung dapat kasama natin yung religious diyan talaga. Sila kang tagapagkalabit kapag tagapagkonsensya, kumbaga. Kaya yun po, no? Ang leader dapat nangunguna siya. Yun, hindi siya boss. Sa iyong mga plano bilang mayor, ano ba yung future vision na pwedeng mangyari sa bayan ng Mexico na anong klaseng leadership nga? Kasi master servant yung leadership ng iba eh. Dapat kasi hindi ka boss eh. We are leaders. Ngayon, paano mo ito mapapatupad? Anong gagawin mo sa mga nasa ibaba? Ayun nga, Kasi madali pong magsalita. Okay. Pero how will you apply this to the people below, yung nasa ibaba? Siyempre una, titignan mo yung magiging example ka muna. Sinabi ko nga, mag-i-start sa pagiging example, magiging halimbawa ka sa mga nakakakita, sa mga tauhan mo, o sa mga lahat ng mamamayan. Ang susi talaga dyan, i-develop talaga yung mamamayan para makabuo tayo ng isang magandang plano sa bayan natin. Halimbawa, ano po yung nakikita ko sa katulad, ang tanong nyo po, ano yung gusto kong nabivisualize kung gustong mangyari sa Mexico? Unang-una po, siyempre, mawala ang korupsyon. Pag walang korupsyon, giginhawa yung mamamayan. Kapag ginamit ng lider ang gobyerno, ginamit niyang maayos sa mamamayan, walang maghihirap, sabihin, pagka nagkasakit ka, ano man problema, meron kang proteksyon sa gobyerno, tinutulungan ka niya. Ngayon po, gusto kong makita ang Mexico ng mga kabataan, kahit gabi, pag umuwi sila, wala silang alinlangan, di natatakot. Yung mga magulang nila, hindi nag-aalala. Kasi nga, disiplinado, yung crime, babantayan natin yan, hindi magsisilbi sa atin yan, yung mga kriminal, wawalisin natin yan. Pagka malinis, may disiplina, mapayapa, madali ang progreso. Yun po ang nakikita ko. Disiplina, malinis, good governance, transparent, tapang. Yun po. Maraming salamat, Kared, at sa inyo, Sir Edwin, sa inyong mga tanong sa isa't isa. Sana naging satisfied kayo sa mga naging palitan ninyo at nakatulong ito para sa bonding ninyo. Imbes na naglalabanan dito, nagbabanding eh. Nakakatuwa rin itong karanasan na ito. At ako'y nagpapasalamat din sa inyo sa pagbibigay ng ganitong oportunidad na matuto rin sa inyong dalawa. Nakakatuwa itong naging experience natin ngayong araw na ito. Huwag po kayong aalis, magbabalik kami, kaya magpahinga muna kayo sandali. At maghanda naman sa susunod na segment.
At ngayon naman mga kaibigan, narito ang mabilisang round sa ating programa. Ang oo o hindi. Kung kayo isang ayon sa mga kataga na babanggitin ko, itaas lamang ang inyong meta card. Kung hindi naman, huwag mag-atubiling itaas ang hindi. Kanya oo o hindi lamang po. Magsimula na po tayo. Ready na ba kayo? Ang mga rules, simple lang. Mabilis ang sagot at wala nang paliwanag. Simulan na po natin sa una nating tanong. Naku, parang tungkol ito sa red tagging. Kasi red ang pangalan mo. Baka ma-red tag kayo. Naniniwala kayo, pagdating sa issue ng red tagging, oo o hindi, naniniwala kayo na ang red tagging ay isang seryosong banta sa kalayaan ng mga mamamayan at sa ating demokrasya? Isang malaking issue na naman ang edukasyon, kaya't oo o hindi. Naniniwala ba kayong nararapat na mas taasan pa ang budget para sa mga pampublikong paaralan? Sa local level, kaya po ninyo yan sa pamamagitan ng pagpapataas ng Special Education Fund. Oo o hindi? Mukhang nasagot na ito kanina, pero tatanungin ko pa rin. Naniniwala ba kayo, oo o hindi, na sa kasalukuyang pamahalaan ay may kurakutang nangyayari sa lokal na pamahalaan ng Mexico, Pampanga? Puro oo ah. Nakikita nyo rin ba na maraming lokal na pamahalaan sa ating bansa at kasama na rin ang lokal na pamahalaan ng Mexico na hindi gasinong maayos o wasto ang paggasto sa pondo na nakukuha mula sa national government? Sagutin lamang po ng oo o hindi. Puro oo. Panlima, meron po ba kayong nakikita na maayos na implementasyon ng local government code? At consistent ba ito sa implementasyon ng mga ordinansa sa bayan ng Mexico? Oo o hindi? Hindi. Sa tingin ba ninyo, may kataasan ang buwis na nakakalap sa bayan ng Mexico at ito ba ay namamanage ng maayos? Parang pwede ko hindi. Parang okay po. Pero hindi namamanage. Okay. Sige. So, hindi na kailangan taasan yung buwis. So, yung pagmamanage ang problema. Okay. Corruption talaga. Okay. Oo o hindi? May kakulangan ba kayo nakikita sa koordinasyon sa pagitan ng lokal na pamahalaan at mga ahensya ng gobyerno na nagpapabagal sa serbisyong infrastruktura sa Mexico, Pampanga? Oo. Naniniwala ba kayo na kung malaking negosyante, dapat wag nang tumakbo sa politika para hindi na maghalo ang negosyo at kapangyarihan sa lokal na pamahalaan? Oo. Oo ang sagot. Pareho, compatible na compatible kayo. Dapat magsama kayo. At tungkol naman sa Freedom of Information Bill na napag-usapan natin kanina, na usapin ng transparency, kung saan pareho niyong hangad na pag kayo ay naupo, bibigyan nyo ng access sa information ng mga mamamayan, wala kayong itatago. Kayo ba'y naniniwala na talagang maraming transaksyon na patago ngayon sa
munisipyo ng Mexico, Pampanga. Pareho. At ikasampu at panghuling katanungan ko sa inyo sa segment na ito, kailangan ba napalitan na ang mga namumuno sa bayan ng Mexico, Pampanga? Oo. Okay. Kapwa oo ang naging tugon ng ating magkatunggali na parehong tumatakbo sa posisyon ng alkalde sa bayan ng Mexico, Pampanga na katabing-katabi lamang ng kabisera ng lalawigan ng Pampanga. At syempre tayo muna ay maggagap bago po natin tuluyang tapusin o isara ang ating programang pang-eleksyon dito sa CLTV 36. Huwag po kayong aalis, babalik po kami. Nagbabalik ang Plataforma 2025. Ngayon ay panahon na para sa huling mensahe ng ating mga kandidato. Bibigyan po natin sila ng tag-2 minuto upang kausapin ang kanilang mga kabalen at mga botante ng Mexico para sa kanilang parting message bilang pagpapaalam at pagsasara sa ating naging makulay na talakayan ngayong araw. At tulad ng nangyari sa palabunutan, mauuna si Karen. Karen, meron kang 2 minuto para sa iyong panghuling mensahe sa bayan ng Mexico. Okay, sa mga Meksikano, sa mga kababayan ko, sa mga taga-Mexico po, panahon na po siguro para matuto tayo. Alam nyo po, obligasyon ng bawat isa sa atin, lalo na po yung mga magulang, na turuan natin ang ating mga anak, mga kaibigan, mga kapatid, asawa. Turuan po nating maging paano maging mulat at mapanuri. Lalo na po ngayon sa panahon ngayon, papalapit na po ang eleksyon, nagdadagsaan na yung mga ayuda, nagdadagsahan yung mga maraming pera. Ika nga sabi nila, pera-pera daw ang eleksyon. Alam niyo po, matagal na po nating problema ang kahirapan. Dapat po matuto na tayo ngayon, buksan natin ang ating mga mata. Suriin nating mabuti yung lahat ng mga kumakandidato. Alam niyo po, obligasyon po ninyo, obligasyon po nating lahat na kilalanin at obligasyon po nating makialam sa panlipunang usapin sa mga problema sa lipunan natin. Huwag po tayong matulog lang o hindi pansinin yung mga suliranin natin. Maging bahagi po tayo ng pagbabago. Alam niyo po, nasa mga kamay niyo po ang pagbabago. Iboto ninyo ng kung sino po yung nararapat at kung sino po yung nasa puso ninyo. Sabi nga nila, pag binigyan kayo, hindi nyo naman hinihingi, kunin ninyo. Sa hirap ba naman ng buhay natin? Sino ba namang hindi nangangailangan ng pera? Sinong hindi nangangailangan ng ayuda? Yun nga lang po, nagagamit ngayon sa panahon ng eleksyon, yung mga ayuda. Pero blessing po yan, tanggapin natin at nagpapasalamat pa rin tayo sa mga taxes natin. At kahit pa paano bumabalik sa atin yan. Ang kultura kasi ng mga mamamayan, yung mga botante na yun, nakagisnan nila pagka-election, pera-pera, isa lang ang tingin nila sa mga kandidato. Lahat parang ATM. Pero hindi po. Piliin niyo mabuti. Mag-ready na tayo, Mexico. Kung ready na ka, lalong ready na ako. Salamat, Karen. At kayo po para sa inyong panghuling mensahe.
Unang-una, nagpapasalamat din po ako kay Ma'am Sonia. Binigyan tayo ng pagkakataon para maipakilala ang aking sarili bilang aspiring mayor ng ating bayan ng Mexico. Gusto ko lang pong baligtarin yung mindset ng mga nagboboto ngayon at ang mga nagpapaboto na sinasabi nila, kung wala kang pera, wala kang panalo. May sinabi yung isang kapitan sa akin, no money, no vote. Kaya medyo it is a challenge for me na baligtarin yung ganon. Kasi ang dapat po nating iboboto, yung kabaro natin na may kagalingan pagdating sa kaisipan, sa ideas. Maraming alam. Sa kanyang karanasan, pwede kayong matulungan. Siya yung mag-aakay sa inyo para yung kalagayan nyo ay ma-uplift. At walang ibang po nun, kundi kaming dalawa ni Karen. Kami yung dapat na maipwesto sa munisipyo na may pagmamahal sa ating mga mahirap. Hindi po kami pro-poor. We are anti-poor. Ang mga tumatakbo ngayon, they are pro-poor. Sinasanay nila ang mga mamamayan na maging mahirap. Kasi magiging mahirap ka kung lagi kang tumatanggap, hindi ka nagbibigay. Sabi ko nga po, kung talagang gusto niyo akong manalo, kayo ang tumulong sa akin, either financially at saka yung boto ninyo. Para sa ganon, ang buhay po natin, lahat tayo ay maiangat ang ating buhay. Maraming salamat sa inyong mga panghuling mensahe. Tingnan nyo nga naman, talaga nakapag-banding kayo dito sa plataforma eh. Pinaboboto nyo ng isa't isa. At dito po nagtatapos ang ating talakayan ukol sa mahalagang issue na dapat isa lang alang. Magbibigay lang po ako ng personal na pananaw dito sa nangyayari ngayon sa plataforma. Ako po'y nag-aapila, nakikiusap po ako sa mga kandidato na tumatakbo sa darating na halalan, mapalokal man o national. Kami po ay nagsusumikap na makapagbigay ng libreng platform para po kayo po ay makapagbigay ng inyong mga mensahe at makapagpaliwanag ng inyong mga plataforma, mga plano, pagsusuri, hinggil sa mga problemang nais niyong lutasin o harapin kapag kayo ay naupo na. Hindi naman po nakadesenyo ang ating programang ito para pataasin ang inyong boto. Ito po, kasi meron po siguro nag-iisip, bakit ako pupunta sa programa ng CLTV 36 na plataforma, mataas na ang rating ko, ang taas ko sa survey, and so on and so forth. Siguro po, ang apila ko sa inyo, gamitin niyo po itong pagkakataon na ito na binasbasan po ng COMELEC para po libre niyong magamit ang ere, ang ating plataforma, ang social media ng CLTV 36 na may 1.7 million followers, ang aming pong YouTube, ang aming pong television platform. Lahat po yan, pag pinagsama-sama ninyo, katumbas po yan ng sangkatutak na tarpaulin. Na baka pag minonetize po natin ay napakalaki. Kanya ako po ay nag-aapila sa inyo at nagpapasalamat ako sa mga katulad ninyo na binigyan ng pahalaga ang aming ginawang pagsisikap na makapaghandog sa ating mga mamamayan ng plataforma nang sa ganon, mas maging matalino po tayo sa pagboto sapagkat ang bawat boto ay magtitiyak ng ating magandang kinabukasan sa hinaharap. Hindi po ito lang para sa atin kundi para sa ating mga anak. Abagan po ang susunod na episode ng plataforma tuwing Miyerkules, alas 10 ng umaga at alas 3 ng hapon. Live po tayo sa CLTV 36 sa Free TV at Signal Channel 115. Pakinggan sa RW 95.1 at panoorin online sa CLTV 36 website at Facebook. Live rin po tayo sa Sunstar Pampanga Facebook. Sa ngalan po
ng ating mga naging kandidato, pamunuan ng CLTV 36, mga media partners at production team ng Plataporma 2025, nagpapasalamat po kami sa inyong pagtangkilik at pagtutok sa makulay na talakayang ito. Muli, ito po ang Plataporma 2025 at ako po ay si Sonia Soto na nagsasabing ang boto mo ay kinabukasan mo. Maraming salamat.